Dear love, may mga alaala talagang hindi madaling kalimutan. Lalo na yung mga misteryong nasaksihan mismo ng ating mga mata. 9 na taong gulang ako noon nang unang beses akong magbakasyon sa bahay ng aking lolo sa probinsya. Hindi ko nababanggitin kung saan bilang paggalang sa kanyang pribadong buhay. Ang tanging masasabi ko, kakaiba ang karanasan kong iyon. Si Lolo Franco, hindi niya totoong pangalan, ay isang albularyo. Araw-araw, may mga taong dumadayo sa kanyang bahay, mga biktima raw ng kulam, mga nawalang gamit na himalang nababalik, mga may karamdaman sa katawan o isipan na gustong gumaling. Lahat ay lumalapit sa kanya na may dalang pag-asa. Bilang isang batang likas na mausisa, hindi ako mapakali sa tuwing may pasyente siyang dumarating. Lagi akong nagmamasid mula sa gilid, nakikinig sa bawat dasal, sa bawat pulong at sa kakaibang ritual na isinasagawa ni Lolo. Hindi ko man lubos maintindihan, ramdam kong may kakaiba sa bawat galaw niya. Para bang may mga lihim na tanging siya lang ang nakakaalam. At doon nagsimula ang karanasang hindi ko kailanman malilimutan. Anak, kaunting tiis na lang ha. Nandito na tayo. Heto na si Mang Franco. Gagamutin ka na niya. Pasensya na ho kayo. Ngayon lang ako natapos sa unang pasyente. Kanina pa ho ba kayo nakapila? Ayos lang po yun, Mang Franco. Ang mahalaga, nandito na po kami. Naniniwala po kung mapapagaling ninyo ang anak ko. Maraming salamat. Pero tandaan nyo, ako'y instrumento lamang ng Amang Diyos sa langit. Sa kanya po kayo lubos na manampalataya. Ang sakit po, Nay! Aray, Mang Franco! Heto na, Iya. Sandali. Saan banda ang masakit? Bahagya ko lang hahawakan ng sikmura mo, ha? Dito ba? Dito ba kumikirot? Aray, Mang Franco! Huwag masyadong madiin! Diyos ko! Aba, hindi ko pa nga idinidiin. Sumisigaw ka na agad. Tulungan niyo ako. Ang sakit po talaga. Parang may pumipilipit sa loob ng tiyan ko. Mang Franco, tulungan niyo po ako. Kailan mo pa ito naramdaman, Iha? Nung Sabado pa po, pero hindi ko na kinaya. Aray ko! Isang linggo na pala. Bakit mo pa tiniis na ganito? Hindi ko po alam. Akala ko po lilipas din. Aray, inay! Diyos ko, Mang Franco, tingnan niyo. Wala na ang sikmura ng anak ko. Hindi ko pa nga idinidiin ang kamay ko. Pero tignan nyo, kapag pinasil ko ng bahagya... Tama na! Patayin niyo na lang ako! Ayoko na, inay! Mang Franco, tama na po. Nasasaktan na ang anak ko. Ano po bang nangyayari? Kumpirmado. Gawa ito ng tao. Gawa ng tao? Anong ibig ninyong sabihin? Siya ay nabalis. Balis? Ano po yun? Iya, lumabas ka ba noong Sabado para kumain? Opo, may handaan po kami. Kaarawan ng kaibigan ko. Naalala mo ba kung sino ang nagluto? Hindi ko po alam, pero siya po ang nag-ayos ng pagkain. May lihim na inggit sa'yo ang kaibigan mong yon. May inihalo siya sa pagkain mo. Diyos ko! Kaya pala kahit sa ospital hindi siya gumagaling. Lahat ng gamot, parang lalo lang siyang nanghihina. Huwag kayong mag-alala. May ipapainom akong halamang gamot na may dasal na orasyon. Ilalabas niya sa katawan niya ang sumpa at mawawala ang bisa ng balis. Mang Franco, bilisan niyo po. Hindi ko na kaya. Inay, bilisan ako. Anak, tatagan mo ang loob mo, ha? Ito, hawakan mo ang kamay ko. Huwag kang bibitaw, anak. Huwag kang bibitaw. Sa ngalan ng Amang makapangyarihan, ang pinagmula ng lahat ng liwanag at kabutihan, ako'y dumudulog sa inyong kapangyarihan. Inay, huwag mong bibitawan ang kamay ko, Inay. Nandito lang ako, anak. Inay! Per lumen Dei, per Spiritum Sanctum, pawiin mo, O Diyos, ang dilim na gumagapos sa katawang ito, ang sumpa ng inggit, ang tanikala ng galit, sa iyong liwanag, matunaw nawa! Exorumalum, evanesce tenebrae,
per aqua vitae et folium sanctorium. Sa tubig na may buhay at dahon ng lunas, lahat ng lason ay mailabas. Lahat ng sumpa ay maparang! Inumin mo lang ang halamang gamot, anak! Mang Franco, ano ang nangyayari? Bakit ganyan nasuka ng anak ko? Bakit ko nangitim? Isuka mo lang ng isuka lahat hanggang bumuti ang pakiramdam mo. Corpus tuum liberetur, amalo et veneno, et redea et sanitas tua, in nomine Patris et Filii, et Spiritus Sancti. Lumayas ka, Espiritong masama, sa utos ng liwanag, sa ngalan ng Diyos na buhay! Tapos na. Nilisan na ng dilim ang kanyang katawan. Magpasalamat tayo sa Amang lumikha. Gloria Deo, Quia lux vincit tenebras. Anak, kumusta na? May nararamdaman ka pa bang sakit? Saan? Ituro mo, anak. Inay, wala na po. Wala na po yung kirot. Parang nawala yung lahat. Diyos ko. Maraming salamat po, Mang Franco. Hulog po talaga kayo ng langit. Huwag po kayo sa akin magpasalamat. Ako'y instrumento lamang ng Amang lumikha. Ang tunay na kagalingan mula sa kanya. Oo nga po. Salamat po, Mang Franco. Salamat sa Diyos. Pag-uwi nyo, Iha, magpahinga ka agad. Maligamgam na tubig muna ang inumin mo at iwasan mo ang pagkain na hindi mo alam kung saan galing. Tandaan mo, ang pagkaing inihain ng pusong may galit, nagiging lason sa katawan. Kaya't maging mapanuri at magdasal palagi. Opo, Mang Franco. Hindi ko na po ulitin yun. Maraming salamat po talaga. Ay, siya nga po pala. Magkano po ang dapat naming ibigay? Hindi po ako nagpapabayad. Kung ano man ang bukal sa inyong kalooban, yun lamang po ang aking tatanggapin. Nay, nasa loob po ng wallet ko yung pera. Iabot niyo po kay Mang Franco. Ay, sandali lang ha. Ito po, Mang Franco. Tanggapin ninyo. 3,000? Aba, masyado naman po ata itong malaki. Maaari niyo pong bawasan. Mang Franco, tanggapin niyo na po. Maliit na halaga lang po yan kapalit ng ginhawang ibinigay niyo sa akin. Sana po yung makatulong yan para marami pa kayong mapagaling. Maraming salamat sa inyong kabutihan. Nawa'y pagpalain pa kayo ng may kapal. O siya po, Mang Franco. Uuwi na kami para makapagpahinga ng anak ko. Maraming salamat po talaga. Ingat po kayo sa daan. Huwag kalimutang magdasal. Ang pananalig, yan ang pinakamabisang gamot sa lahat. Halina, kumain na kayo, Franco at Dario. Apo, pumarini na at para maaga tayong makatulog. Ay, panigurado, marami na namang tao bukas. Salamat, asawa ko. Sakto at pagod na rin ako. Dario, halina! Opo, Lolo. Ito na po. Lolo, Lola. Gising po, may kumakatok. Aba, at mag-aalas 3 pa lang ng madaling araw. Ay, sandali, titingnan Huwag ko. na, mahal. Ako na ang titingin. Baka kung sino pa yan. Dito na muna kayo. Lolo, sasama ako. Nag-aalala ako. Mang Franco! Mang Franco! Sino yan? Tulungan niyo po kami. Parang awan niyo na. Buksan niyo po itong pinto. Lolo. Akong bahala po. Huwag kayong lalapit. Sino kayo? Mang Franco, tignan niyo po. Tignan niyo po ang anak ko. Dario! Anong nangyari? Diyos ko, ninenervyos ako sa iyo. Nasaan ang lolo mo? Lola, yung babae. Ano? Franco, anong nangyari? Diyos ko! Totoo ba itong nakikita ko? Mang Franco, bakit o kayo nakatulala lang? Hindi ba't instrumento kayo ng Diyos? Bakit hindi niyo alam anong gagawin? Ano ba to, Franco? Anong nangyari sa kanya? Bakit puro pasa ang katawan? Lalo na sa dibdib. Diyos ko! Para bang mga bakas ng paa ng kabayo! Hindi paa ng kabayo, Igna.
hindi kabayo? Ano? Franco, huwag mong sabihin! Tama ka ng iniisip. 2 lang ang bakas, hindi 4. Isa nga itong tikbalang. Diyos ko! Pinagsamantalahan siya! Tama ang hinala mo. Ginahasa siya ng tikbalang. Walang iya! Demonyo! Kaya pala gabi-gabi, may naririnig kaming yabag ng kabayo kahit wala namang kabayo sa kapitbahay. Mga Franco, bakit umabot sa ganito? Bakit ang anak ko? Ako pa ang tinanong mo. Dapat sarili mo muna. Bakit hindi mo siya iningatan? Oo, kasalanan ko. Hindi ako naniwala noon. Akala ko katang-isip lang ang mga ganito. Pero ngayon, nakita ko na mismo. At ngayon ka palang naniniwala? Ngayong nahuli na ang lahat? Bakit ganyan kayo magsalita? Akala ko itutulungan niyo kami. Inuulit ko. Huli na ang lahat. Wala na tayong magagawa. Paano ko balikan siya ng tikbalang? Hindi na siya babalikan. Kung ano? Kung ano, Mang Franco? Sabihin niyo. Gagawin ko ang lahat, marinig lang ng Diyos. Gagawin ko lahat para baligtas ko lang ang anak ko. Talaga bang handa kang gawin ang lahat? Kahit ang kapalit ay sarili mong kaluluwa? Kahit ano. Parang awa mo na. Tulungan mo kami. Franco, tulungan natin sila. Hindi mo ba nakikita? Halos wala ng buhay yung babae. Igna, hindi mo naiintindihan. Tama ka. Hindi ko naiintindihan kasi hindi mo sinasabi. Pero isang bagay ang sigurado ako. Hindi tayo pwedeng tumalikod sa nangangailangan ng tulong. Harag-awa niyo na, Mang Franco. Iho, tumayo ka na. Hindi mo kailangang lumuhod. Halika kayo. Pumasok kayo sa loob. Dali-dali akong nagtago sa aking kwarto. Nang makita kong ipinapasok na ni Lolo Franco ang babae sa loob ng bahay, ramdam ko ang bigat ng hangin. Parang unti-unting nanlalamig ang paligid. May paniniwala si Lolo na sa sandaling ipasok niya ang isang nilalang na biktima ng masamang elemento, may kapalit itong panganib na kusang dadapo sa aming tahanan. Lalo na kung hindi siya magtatagumpay na talunin ang pwersang iyon. Noon ko lang nakita si Lolo Franco na ganun. Hindi bilang manggagamot na puno ng tapang at pananampalataya, kundi bilang isang matandang nanginginig sa kaba. Ang dating matatag niyang tinig ay napalitan ng pabulong na dasal. Ang mga mata niyang dating matalim at puno ng kumpiyansa, ngayon ay tila ba hinahabol ng takot. Tahimik akong kumabli sa likod ng pinto. Sinisiguradong maririnig ko ang bawat salitang bibitawan niya. Dahan-dahan kong sinilip ang siwang. At doon ko nasilayan ang kakaibang anino sa paligid ng babae. Ang kanyang dibdib ay marahang tumataas baba, ngunit ang balat niya ay tila may bakas ng usok at paso. Lalong bumilis ang tibok ng puso ko sa bawat paglapit ni Lolo. Tila may malamig na hangin na dumadaan sa pagitan nila. Sa sandaling iyon, alam kong hindi na lamang tao ang kasama namin sa bahay, kundi isang nilalang na hindi dapat na anyayahan kailanman. Mang Franco, ano pong gagawin natin? Tatapatin ko na kayo. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Ito ang unang beses na nakaengkwentro ko ang ganitong uri ng nilalang. Pero may binanggit po kayo kanina. Sabi niyo may magagawa pa tayo para hindi na siya lapitan ng tikbalang. Kung totoong ang napagsamantalahan siya ng tikbalang, ang tanging magagawa ko na lang ay tiyakin na walang mabubuo sa kanyang sinapupunan. Hindi ko kayang tanggalin ang takot, pero kaya kong hadlangan ng sumpa. Diyos ko, Franco. Hindi ko akalaing ganito kasama ang nangyari sa bata. Ganun. Gawin niyo ho. Gawin niyo lahat ng kinakailangan. Hindi ko hayang madungisan palalo ang anak ko. Sige. Maghintay kayo rito. Kukunin ko ang aking mga halamang gamot at ang orasyon na magbibigay ng protection sa kanya. Benedictus sit Deus, cui potestatem dat contra malignos. Lolo, ayos lang po ba kayo?
Ayos lang ako, Apo. Pero pakinggan mo ako. Ano mang mangyari, huwag kang lalapit sa may altar at palagi kang magdasal. Naiintindihan mo? Opo, Lolo. Eto, ipainom natin ito sa kanya. Pinagsamang pinagpalang halaman at dasal ng proteksyon. Anak, halika. Inumin mo ito, anak. Para gumaling ka. Para makalaya ka sa sumpa. Franco, ano yun? Parang umibigat ang hangin. Parang may kakaiba akong nararamdaman. Diyos ko, pamilyar yung tunog na yun. Tahimik lang kayo. Magsisimula na ang laban. Siguraduhin yung nainom niya ang halamang gamot agad bago pa muling dumapo o makalapit sa atin ng masamang elemento. Anak, inumin mo ng dahan-dahan. Kayanin mo, anak. Para sa amin. Para sa buhay mo. Lola, Lolo. Natatakot po ako. Huwag kang matakot, Apo. Kasama natin ang Diyos. Walang masamang espiritong mananaig sa panalangin may pananampalataya. Sige pa, anak. Kaunti na lang. Inumin mo yan para matapos lang lahat. Bilisan niyo! Papalapit na siya! Nararamdaman ko ang yapag niya! Anak? Anak! Mang Franco, ang anak ko! Huwag kang mag-alala. Nasa mabuti na siyang kalagayan. Nakalampas na siya sa panganib. Hindi na siya malalapitan pa ng tikbalang. Maraming salamat po, Mang Franco! Salamat po. Dario, Apo, halika rito. Wala kang dapat katakutan. Lolo, wala na po ba yung kabayo? Yung taong kabayo? Wala na, Apo. Umalis na siya. Hindi na siya babalik. Salamat sa Diyos. Salamat sa Kanya't niligtas tayo sa dilim ngayong gabi. Dear love, hinding-hindi ko malilimutan ang gabing iyon. Ang mga pasa sa katawan ng babae, ang malamig na hangin na dumadampi sa aking balat, at ang nakakakilabot na yabag ng kabayo sa dilim. Hindi lang ako ang nakarinig. Hindi lang ako ang nakaramdam. Lahat kami binalot ng takot na parang anino ng kamatayan. Makalipas ang 5 taon na maalam si Lola Franco. At 3 taon matapos noon, sinundan siya ni Lola Igna. Hanggang ngayon, tuwing bumabalik ako sa lumang bahay nila sa probinsya, tila naririnig ko pa rin ang kuluskus ng mga dahon at ang mahinang pagaspas ng hangin na parang tinig ni Lolo na nagdarasal. Wala akong naging balita tungkol sa babaeng iyon. Ang pasyenteng nakita kong halos lamunin ng dilim. Bata pa ako noon at hindi ko man natandaan ang kanyang pangalan. Malinaw sa akin ang kanyang mukha. Ang takot, ang paghingi ng tulong, at ang himalang bumalik sa kanya ang buhay. Ngayon, kapag naririnig ko ang yabag ng kabayo sa gabi, hindi na ako natatakot tulad ng dati. Sa halip, napapaisip ako, baka si Lolo iyon nagbabantay pa rin. Paalala na kahit gaano kadilim ang gabi, laging may liwanag, nagtataboy sa kasamaan. Basta't may pananalig.